guys, welcome back to my channel. Ngayon po ay magpipick a card po muli tayo. Pumili na lamang po kayo kung anong stone po ang gusto ninyo at kung anong gustong iparating sa inyo ng ating tarot card. Ang video ito ay para po sa inyo. Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head said, get up and play. Cause you never feel this way. It's my lucky day. Hinati ko na po sa apat ang ating pong tarot card. Ito po ay number 1, Tiger's Eye. Number 2, Red Jasper. Number 3, Clear Quartz. And number 4, Black Obsidian. Pumili na lamang po kayo dyan kung ano po ang gusto ninyo at kung anong gustong iparating sa inyo ng ating tarot card. Ngayon po, kung nakapili na po kayo, unahin na po natin ang number 1, Tiger's Eye. Sinasabi po dito na ating tarot card na kayo daw po na nakabun ito ay malakas ang loob, matatag, kaya kahit anong sularanin ay kaya mong lampasan. Malayo naman sa hiwalayan ng inyong relasyon, mapa-boyfriend, maka-live-in, or mapa-asawa. Nasabi po dito ay umiwas kayo sa mga tukso. Sinasabi po dito na kasalukuyang kayo ay may problema tungkol sa usapin ng pampinansyal. Sinasabi rin po dito na pag-iingatan ng inyong kalusugan dahil maaaring kayo ay magkaroon ng karamdaman. At sinasabi rin po dito na kayo daw po ay merong karelasyon pero ang karelasyon ninyo ay hindi masaya. Ayan, kaya kailangan ay kayo po ay mag-usap. Sinasabi po dito na ikaw din po ay hindi masaya sa buhay mo sa ngayon. Nasabi po dito na meron daw kayong nakaalitan at maaaring kayo ay magkaayos. Sinasabi rin po dito na may paparating na balita tungkol sa pera at ang balitang ito ay hindi ganun kagandahan. Maaaring mauwi sa depression ang suliranin na pinagdadaanan mo sa ngayon. Yan sabi po dito na ikaw naman ay masipag, bagamat ikaw ay medyo tinatamad na dahil iniisip mo daw po na kahit anong suliranin na iyong pinagdadaanan ay parang or kahit anong sipag daw po ninyo ay parang sa wala't wala ang inyong kasipagan at napakarami nyo daw po suliranin na pinagdadaanan sa ngayon. Sinasabi po dito na huwag ka daw pong panghihinaan ng loob dahil sinasabi po dito ay hindi naman laging ganyan ang takbo ng iyong pamumuhay. So na yan daw po ay mababago. Bagamat dumadaan ka sa sitwasyon ng mga problema usapin sa ngayon. Ito po ay more on family matter. Ito po ang ating pick a card number 1. Number 2. Sinasabi po dito na kayo daw po ay merong nakaalitan na isang babae at maaaring kayo ay magkaayos. Sinasabi rin po dito na may paparating ka malaking halagang pera at napakaraming oportunidad ang darating daw po sa inyo. Kayo daw po ay hindi nakakalimot tumawag sa Panginoon kung kaya't kayo ay merong gabay. Meron daw po manghihingi ng tulong at ito'y hindi mo mapapahindian. At ito'y mabibigyan mo ng tulong. Sinasabi rin po dito na kayo daw po ay swerte din sa pag-a-abroad, lalo-lalo na sa isang taon. Kung kayo nagbabalak mag-abroad, ay kayo daw po ay magiging mas maayos. Pero okay din daw po kayo dito dahil napakaraming oportunidad ang darating daw po sa inyo.
sinasabi po dito ng ating tarot card na may manliligaw din sa mga dalaga na nakabunot nito na nasa middle age at maaaring ito na ang iyong forever. Ang sabi po ng ating tarot card, congratulations dahil napakalapit mo ng umasenso. Kumbaga, kung ikaw ay mahirap sa ngayon, soon ikaw ay yayaman at ito ay malapit na dumating sa buhay mo. Yan ang sinasabi ng ating number 2 pick card. Number 3. Sabi po dito na ating tarot card na may paparating na bagong miyembro ng pamilya. At ikaw daw po ay instead na husgahan at kung ano man nasabihin sa iyo ng mga pangit, ngayon daw po ay magaganap ay ikaw ay pupurihin ng kapwa mo. Sinasabi rin po dito na ngayong araw na ito ay hindi daw ito ang perfect na araw about daw po sa inyong love life. Dahil parang failed ka po ngayong araw na ito tungkol po dyan. Nasabi po dito na ito nga po, may manliligaw na may edad na at huwag mo itong papansinin dahil hindi tunay ang pagmamahal nito. Sinasabi rin po dito na ang magiging kaparis mo or may kaparis ka po ngayon, may karelasyon ka ngayon, ay medyo may pagkatamad. At sinasabi po dito na umiwas daw po kayo sa tukso dahil sinasabi na ating tarot card na maaaring hindi mo maiwasan ang tukson darating sa iyo. Sinasabi po dito na swerte daw po kayo sa mga anak, sa mga nakabunot nito na may anak na, ay swerte daw po kayo sa inyong mga anak. Sinasabi po dito na sa mag-boyfriend at ikaw ay naghihintay ng kasalan or magka-live-in na hindi pa nakakasal nga po, ay hindi pa kayo makakasal, wala pa daw po sa plano. Sinasabi po dito, kung ano man ang mga matagal mo ng suliranin ng pinagdadaanan, ay malapit mo na itong matagpusan. Yan ang sinasabi ng ating pick a card number 3. Number 4. Sinasabi po dito na ating tarot card na napakasipag ng taong nakabunot po nito. Siya po ay malapit niya ng anihin ang iyong kasipagan. Sinasabi po dito na kayo daw po ay maaring mapaaway tungkol sa usapin ng pampinansyal. May paparating daw po kayong pera. Sinasabi rin po dito ng ating tarot card na huwag daw po kayong katiwala sa ibang tao dahil maaaring itong ikasira daw po ninyo. Nasabi po dito na maaari kang may makaaway or meron po maging backfighter po na kakilala mo. Nakala mo ay okay pero pagtalikod mo ay dun ka pala niya sinisiraan. Sinasabi po dito na may paparating ka na malaking halagang pera. Bagamat hindi pa nadating ang pera mo, ay makakaranas ka muna ng mangutang sa iba. Sinasabi rin po dito natin tarot card na kung sino man or ano man ang iyong naging problema or meron kang nakaalitan nitong taon na ito, ay maaaring kayo ay magkaayos. Sinasabi rin po dito na meron ka daw makikilala na isang lalaki at ang lalaking ito ay maaaring may kaya at maaaring ang lalaking ito ay makatulong sa iyo. Yan ang sinasabi ng ating pick a card for today. Salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing ko!